natin. Welcome to PlayStation 5. What up guys? So, ito, unbox natin tong dumating kahapon. Galing siya sa Game 1. Shoutout sa Gunting. Teo style. So it says CFI 10, 18A is your 1, 15 kilograms, quantity 2, Sony Interactive, made in China. Oh, made in China. Yeah. Ito po, mali na ibabaw. So try natin dito. Ooh. Ay, kita ko na. Sige pa na mga tol. Ooh. So yung edition ng box ko katulad ng kinabitoy at low cost nga lang. So what's this? With 1 year local warranty. So zero. So yun natin kinakalaban ito. Ooh. So, first we have the controller. So, yan, kayo mabagsak. Safety guide. So this will be stand.
Yung box. Yung bread. Yan. Tago natin yan. So, natin kung worth it ba yung pag-agawa natin sa online. Ano pa lang. Panalo na. Yeah. So, PS5. Hindi ko sure kung sakto siya din sa aking table. Tingin ko, ginawa ng bagong table. Tamaan niya ang TV. So, ito yung stand. So, hindi ko sure kung paano gamitin. So, ulit ko lang siya later. So, yan. Controller. So, yun lang. Thank you.